Ito mga topia. I love you so much. Ito mga topia. Sila oh. Ayun si ano. Sino? Sinong aalis? Ano? Ha? Wait, okay? Stay there. Stay. Ito tayo, Yoyo. Ito pa. Ito, tupa. Tupa, kambing. Tupa, kambing. Uy, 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 uy. Oh, we, dawe. We. Sa disyerto. Disyerto kung tawagin. Ito tayo, Yoyo. Tupa. Tupa, kambing. Tupa, kambing. Uy, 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 uy. Oh, we, dawe. We. Takbo, natakot. Alaga. Ito ang tupa. Yuyo. Oh, natakot sila oh. Ang ganda ng ano oh. Hello. Andito kami sa Asba. Andito kami sa disyerto. Ito ang disyerto nila oh.
Meron ng mga bahay. Sunset, palabas, ano, palubog. Ano to, palubog na ang araw? Alam hindi ng sunset. Ang ganda ng sunset, oh. Airplane pa, oh. Ito, disyerto talaga ito. Desierto talaga, no? Disyerto talaga ito. Ngayon, pinagtatayuan na ng ano, unti-unting dumadami Ay, ang video din pala ako. bahay. Hi, welcome to my vlog. Ayun, may eroplano, oh. Asaan na ba yung eroplano? Hindi ko na makita yung eroplano. Ayun, oh. Hi, Oh, yan dito kami ayan. sa Usba. Yun yung eroplano. Si Bema. Mga kasama namin. Ayun yung eroplano, oh. Ayun. Alam nyo, ang dumadaan yung eroplano dito talaga. Oo. Diyan. Ang sarap mag-ano dito, oh. Kanya-kanyang ano sila, oh. Ayun si, ano. Sino? Sinong aalis? Ha? Pangalanan, nabibigay. Ano ng cellphone ko, ah? Sawi video, ah. Yala, hello. Hi. Where? Hello. Topia. All of you, Topia. I love you. Ito mga Topia. Oh, yung aso ko nandun na. Nasa asba kami. Ay, grabe si Yuyu. Yuyu, come here.